para gede apayaw. Dang ay sidong ilay, insali-sali domay. Dang ay sidong ilay, insali-sali domay. Agngan kuman ya imatang kais nagan kagairian ko, hindi kansyon na kinuha ko, isagot ko kada kayo. Iapayaw nga padako, ngamin tolay ay namaru, nagkakata karispeto, nuatan yadu bayo. Hayan mi kaganganasan, panagsisa ay atan peyang, nuatan niya pagpipian, ngamin tolay ay magdadaran. Ugami
good evening guys. Ito yung tinatawag nating sinibalong palos. O kaya yung Binuho. binuho na igat, il. So hinuli lang nila ito sa ilog. Tapos ito yung dinner namin mamaya. So napaka-unique po ng ulam na yan. So ano yung halo sa loob niyan, kuya? Walang halo yung Pure na igat lang yan. ito Paano magkakaroon ng lasa yan? papaya yung Papaya? Walang bagoong ganun? wala. Papaya. Saka konting sili. Tsaka sili, no? Hinati-hati ba yung igat? Hinati. Masarap po ba? Tikman mo. Ayan, titikman po natin kung masasarapan po tayo. Okay, salamat. What is special about sinursur, sir? Yung bango ng bolo. Wow. So yung aroma ng bamboo talagang Bamboo. Tsaka yung tubig niya, napupunta sa ulam. Yan. Sometimes I lay under the moon. I thank God I'm breathing. And I pray, don't take me soon. He's a hero, Sammy. So ayun mga guys, nandito tayo ngayon sa kabundukan ng Kapayaw. So guys, para kami mga bata. Panoorin nyo guys. Ito yung paliling na fish. Marami sila nakuha sa mga batuhan. So tanghaling tapat dapat yung pagkuha kasi magtatago sila sa mga bato. They are avoiding the heat of the sun. Kaya madali na lang sila mahuli sa mga bato. Ayan, tulad yan. Hahalongkatin mo lang. So ito halos kalahating sako na yung nahuli. So kinukuha lang nila manually sa mga bato-bato. So yung mga maliliit na isda nakatago lang po sa mga crevices, sa mga rocks. Doon sila nagtatago. Kasi to avoid the heat of the sun, nagtatago sila sa mga singit-singit ng bato. Ulit mga nag-play. Okay. Angan kuman ya imatang lu Kais nadan kagailian ko Idikan son nga kinuha ko Isagot ko kada kayo Iapayaw nga padako Ngamin tolay ay namaro Umunang ikaglaawang ako Diyos sa kangangatwan Naisumikan ko na anen misyon na kahadwan
kaadumakan exotic foods ya sa pula na kami kabanangan sa pulang ya pagpasyaran ayan nilayapan nam siguradong nga enjoy ang motorboat nga pagluganan apayaw ay daydayaw akan ta ko mga molaw awan ko mayami aw-aw akan ta nga magtatalaw mawet akilayasan